Nais mo bang matama ang presensya ng banal na Espiritu Santo sa iyong buhay? Gusto mo bang maranasan ang kanyang kapangyarihan at gabay? Ang mahabungan ng banal na Espiritu Santo ay makakatibayan na nasa atin siya at nagtatrabaho sa ating kalooban. Marami sa atin ang nagtatanong kung paano natin malalaman kung nasa atin ang banal na Espiritu Santo. Ang Biblia ay nabibigay ng malinaw na mga palatandaan na nagpapakita ng kanyang presensya sa ating buhay. Sa ating paglalakbay sa pananampalataya, mahalagang matuklasan natin ang mga paraan kung paano nagtatrabaho ang banal na Espiritu Santo sa ating buhay. Sa pamamagitan ng kanyang mga bunga, nararamdaman natin ang kanyang presensya at ang kanyang paggabay. Mahalaga ang mga bunga ng banal na Espiritu Santo. Narito ang mga palatandaan ng kanyang presensya at pagkilos sa ating buhay. Sama-sama natin tuklasin ang mga ito. Ang mga ito, unay ang pagmamahal. Ang banal na Espiritu Santo ang nagbubunga ng pagmamahal gaya ng sinasabi sa Galatia 5, versikulo 22 hanggang 23. Ngunit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalahan, kapayapaan, pasensya, kabaitan, kabutihan, pananampalataya, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Walang batas na laban sa mga bagay na ito. Ang pag-ibig na ito ay nagpapakita sa ating mga pakikitungo sa Diyos at sa ating kapwa. Pangalawa ay ang kagalahan. Ang kagalahan na ibinibigay ng Espiritu Santo ay hindi lamang pansamantalang emosyon. Ito ay isang malalim na kasiyahan at kapayapaan sa kabila ng mga pagsubok gaya ng ipinahayag sa Juan 15, versikulo 11. Sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito, upang aking kagalahan ay mapasa inyo, at upang ang inyong kagalahan ay maging ganap. Pangatlo ay ang kapayapaan. Ang kapayapaan na ibinibigay ng banal na Espiritu Santo ay hindi lamang kawalan ng kaguluhan, kundi isang panloob na kapayapaan na nagmumula sa pagiging malapit sa Diyos. Ito ay ipinapakita sa Pilipos 4, versikulo 7, at ang kapayapaan ng Diyos na higit sa lahat na pangunawa ay mag-iingat sa inyong mga puso at na inyong mga isipan kay Kristo Jesus. Pang-apat ay ang pasensya. Ang banal na Espiritu Santo ay tumutulong sa atin na magkaroon ng pasensya sa mga pangyayari at sa mga tao sa ating paligid. Panglima ay ang kabaitan. Ang kabaitan ay isang mahalagang bunga ng banal na Espiritu Santo na nagpapakita sa atin ay kitungo sa ating kapwa. Makikita ito sa Efeso 4, versikulo 32. Sa halip, makimabait kayo sa isa't isa, mahabagin, patawarin ang isa't isa, gaya ng pagpapatawad din sa inyo ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Pang-anim ay ang kabutihan. Ang banal na Espiritu Santo ay tumutulong sa atin na magkaroon ng mabuting kalooban at pagnanais na gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Ikapito ay ang pananampalataya. Ang banal na Espiritu Santo ang nagpapalakas sa atin pananampalataya sa Diyos. Ito ay ipinakita sa Roma 12, versikulo 3. Sapagkat sa pamamagitan ng biyaya na ibinigay sa akin, sinasabi ko sa bawat isa sa inyo na huwag mag-isip na higit kaysa nararapat isipin, kundi mag-isip ng may katamtaman, ayon sa sukat ng pananampalatayang ibinibigay ng Diyos sa bawat isa. Pangwalo ay ang kahinahunan.
Ang kahinangan ay tumutulong sa atin na maging mahinahon at mapagkontrol sa ating mga emosyon. Ito ay makikita sa Galatia 5, versikulo 22-23. Ngunit ang buhay ng Espiritu ay pag-ibig, kagalahan, kapayapaan, pasensya, habay, tan kabutihan, pananampalataya, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Walang batas na laban sa mga bagay na ito. Ang ikasiya may ang pagpipigil sa sarili. Ang Banal na Espiritu Santo ay tumutulong sa atin na magkaroon ng pagpipigil sa sarili na napapahita sa ating pagpigil sa mga tukso at negatibong pag-ugali. Ang pang-sampu ay ang pagnanais na maglingkod. Ang Banal na Espiritu ay nagbibigay ng pagnanais na maglingkod sa Diyos at sa iba. Ito ay makikita sa Korinto 12, versikulo 7. Sa bawat isa ay ipinakikita ang gawain ng Espiritu para sa ikabubuti ng lahat. Ang pagnanais na maglingkod ay nagmumula sa pagmamahal at pagpapaumbaba. Ikalabing isa ay ang kapangyarihan. Ang Banal na Espiritu Santo ay nagbibigay ng kapangyarihan upang madaig ang kasalanan at matupad ang kalooban ng Diyos. Makikita ito sa Gawa 1, versikulo 8. Ngunit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagdating ng Espiritu Santo sa inyo, at kayo ay magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea, at Samaria, at hanggang sa dulo ng lupa. Ikalabindalwa ang karunungan. Ang Banal na Espiritu Santo ay nagbibigay ng karunungan upang maunawaan ang salita ng Diyos at magabayan sa tamang landas. Ito ay makikita sa 1 Korinto 2, versikulo 12. Ngayon, tinanggap natin hindi ang espiritu ng sanlibutan, kundi ang espiritu na mula sa Diyos, upang malaman natin ang mga bagay na ibinigay ng Diyos sa atin. 13 ay ang pagbabago. Ang Banal na Espiritu Santo ay nagdadala ng pagbabago sa ating buhay, na nag-aalis ng dating pag-ugali at tumutulong sa atin na maging kahawig ni Kristo. Ito ay makikita sa 2 ng Korinto, versikulo 17. Kaya nga, kung ang sino man ay nasa kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang dating mga bagay ay naglaho na. Narito ang lahat ay naging bago. At ang huli ay ang pagtanggap sa Diyos. Ang Banal na Espiritu Santo ay nagbibigay ng pagtanggap sa ating kalooban at nagpapalit sa atin sa Diyos. Ito ay makikita sa Roma 8, versikulos 15 hanggang 16. Sapagkat hindi kayo tumanggap na espiritu ng pagkaalipin upang muling matakot, kundi tumanggap kayo ng espiritu ng pag-aampon na nagsasabi, Aba, Aba, Ama. Ang espiritu mismo ay nagpapatotoo sa ating espiritu na tayo ay mga anak ng Diyos. At kung tayo ay mga anak, tayo rin ay mga tagapagmana ng Diyos at mga kapanalig ni Kristo, kung tunay ngang magdurusa tayo kasama niya, upang tayo rin ay luwalhatiin kasama niya. Tandaan na ang mga bunga ng Banal na Espiritu Santo ay nagpapakita sa ating buhay sa iba't ibang paraan. Hindi ito isang listahan ng mga bagay na dapat nating makamit, kundi isang gabay sa pagkilala sa presensya at pagkilos ng Banal na Espiritu sa ating buhay.